Good morning guys. Alam nyo ba kung ano to? This is engine bushing po ng Mazda 323 2000 model. Ito po ay pang front side, sa harapan po. Yan, sa side ng radiator sa ilalim. Ayan po. Ganito po yung design niya. Ayan. Yan po. Ito po yung kanyang part number.